Hi! Welcome back to my channel. Sa research, like other written academic outputs such as position paper, reflection paper, reaction paper, critic paper, kapag may mali, affected ang ideas, understanding of those ideas, good impression, at grade, syempre. Pati confidence mo affected din. Iba kasi yung confidence mo, yung lakas ng loob mo kapag alam mo ang ipinapasa mong trabaho ay high quality at alam mo sa sarili mo yon yung pakiramdam kapag ang ipinapasa mong trabaho ay rushed. In case of research, bago pa mapansin ng advisor, ng panelists, at language critic, ayusin natin dito. So, stay tuned para talagang yung paper mo, bago mo maipasa, ayos na ayos talaga. Okay, so let's dive in. So, ano nga ba ang madalas na mali sa research paper? So, unahin natin ang mga spelling. Ito, for example, acknowledgement. So, paano mo to sinusulat? Ito yung kasunod ng approval sheet. Acknowledgement. Okay, so tingnan mo yung spelling. Dito sa mali, may letter E. Okay, ang tama, itong kulay green. So, wala siyang letter E after G. Okay, acknowledgement. Isa yan sa inaayos namin kapag nagpa-finalize na or sa editing ng thesis. So, saan matatagpuan yan? Sa preliminaries part, after ng approval sheet. Next one, colloquium. So, ang sinusulat natin, colloquium. Okay? Kulang ng letter U dito. So, Q-U-I-U-M. So, dalawa yung letter U bago mag-letter M. Okay, colloquium. Syempre, yan yung another way of calling proposal defense. Next one, the word researcher. Okay? So, mayroong letter A after E, the second E. So, ito yung tama. Researcher, from the word search. Okay? So, all throughout the paper, ginagamit yung word na yan. Kaya, consistent dapat tayo na tama. Next one, the word questionnaire. So, pagkumparahin natin yung mali tsaka yung tama. Yung tama, double N. Etong mali, single N. So, check mo yung pagkakagamit mo ng questionnaire. Dapat siyan ay double N. So, questionnaire, pinag-uusapan yan sa chapter 3. Okay, nababanggit din siya doon sa chapter 1. May part din doon na binabanggit ang questionnaire. So, scope and limitation, nababanggit yan. Fulfillment. Ito, title page to kasi nandun yan sa impartial fulfillment of the requirements. Single L ba or double L? So, actually, it's double L. Okay, be very careful. Eto, nangyari sa akin to. You know what? I'm about to sign the approval sheet of one researcher in master's. Okay? So, pagbasa ko sa title page, bumaba yung mata ko sa impartial fulfillment. Nakita ko single L. So, I called the attention of the researcher. Sabi ko, tama ba yung spelling mo ng fulfillment? So, bigla siyang parang kinabahan, naghang. Okay, na blanco. So, actually, mali yung spelling niya ng fulfillment. Nag-single L lang. Actually, it should be double L. So, ingatan natin tong word na to kasi nandun yan or nandun to sa title page. At dapat title page walang mali. Okay? Committee. Nandun to sa approval sheet. Okay? Nasa approval sheet yan, yung oral examination committee. So, tatlong letra actually ang double dito. Double M, double T, at double E. So, careful. Check your paper. Assessment. How do you spell assessment? How many S's are there? Okay, kung tatlo lang, mali yan. Kasi apat ang S ng assessment. Okay? From the word assess. So, assessment, nasa chapter 1 yan. Nasa chapter 3 yan. Binabanggit lagi yung word na yan. Theoretical. Tama ba to? Theoretical or theoretical? So, hindi siya letter I. It's letter E from the word theory. So, nasan yan? Nasa chapter 1 yan. Theoretical framework. Okay, so paki-check ang iyong paper. Recommendations. Ilan ang letter M sa recommendations? Etong tama. Dalawa ang letter M sa recommendations. At ito mismo title to ng chapter 5. Summary of findings, conclusions, and recommendations. Okay.
How about references? So pagkatapos ng huling-huling chapter, ipapasok mo na ngayon yung references. Usually, APA format citation ang ginagamit dito sa references. So checkin mo kasi hindi siya double R. Isa lang ang R niya sa references. Okay? Another word for this is bibliography. Okay? Pero usually, ang ginagamit ngayon, references na. Okay, after the last chapter. This is very important, the names of the people involved in your study. Napakaraming parts na nagko-contain ng names of the people involved. Nandiyan ang approval sheet, may pangalan na dyan. Acknowledgement, references, even curriculum vitae, meron ng pangalan dyan. So be very careful. Let's take a look at the example here. So yung pangalan ko, tingnan nyo. This is my complete name, yung tama, Jocelyn L. Gagalang. And then nilalagay syempre yung title. Kapag sa thesis, huwag mong kakalimutan yung title ng panelist mo. PhD ba siya? EDD ba siya? MPA ba siya? DPA? So like that. Dito, anong mali? Ang mali ay yung S. Dapat C, ginawa niyang S. Tapos yung dapat L, ginawa niyang C. Another is, of course, it's a surname. Capital letter dapat ang simula. Okay? So, ang laki ng difference. Mamaya, ito pala yung pipirma, tapos mali yung pagkaka-encode mo. Kasi rush na rush ka na, tapos hindi mo na check na mabuti. Nako, be very careful. Kaya nga kailangan may fresh eyes sa pag-e-edit, sa pag-e-encode. Nako, may fresh eyes dapat. Pwedeng na-encode mo kagabi, kinabukasan, bago mo ipasa yan, checkin mo uli. Be very careful with the names kasi minsan very offensive na nagkakamali tayo sa name natin. Ito na-experience ko rin. Mismong researcher, mali yung pangalan niya. Siguro dahil nga na-rush din, alam mo yun? So, sabi ko, ano yung pangalan mo? Ma'am, eto po. Paki-spell mo. Ini-spell naman niya. Sabi ko, bakit itong nasa manuscript mo? Sabi niya, ay naku ma'am, anong gagawin ko? So, paano kung naka-bound copy na siya? Eh di, papalitan mo yung page na yon. So, there goes the trouble, right? Kahit kasi alam na alam mo yung name mo, eh nangyayari talaga yon. I have encountered that with one researcher. Kasi ako, before pumirma, nag-random check ako. And there goes the problem, Kapag nag-random ang panel, tapos nakita, nako talaga. Hindi pwedeng pipikit ka lang sa mali. Kasi ang mali, dapat kino-correct yan. Okay? Now, let's have the grammar. Okay, ito yung mga words, sentences na nilalagay natin sa manuscript natin. Okay, I think there are 15 here. So, stay tuned kasi 15 yan. Pag natutunan mo to, 15 kaagad ang maitatama mo sa papel mo. The objective of this study is to determine. Okay? Determine. Tama ba? So, hindi. Ang tama dyan, determine. So, no D here. Kasi may ginamit kang infinitive to. Kapag gumagamit tayo ng to, ang kasunod na verb doon ay nasa base form. For example, to follow, to copy, yan. Hindi mo sila ipa-past form. Okay? 2. The researchers believes that. Okay, ano pong tama, ma'am? Believe. Unang, mali, spelling. I before E. Okay? Hindi E before I. Another, naka-plural yung researchers mo. So, kailangan mo dito base form. Base form, walang S. Kaya, the researchers believe that. Okay, so, check on that. Okay? Medyo minor to, pero may mga na-encounter na ako dito. Meron kasing rule sa I before E, except after C. Okay? For example, yung word na receipt. Receipt, English ng resibo. Anong nauuna kapag receipt? I ba or letter E? So, sabi nga sa spelling rule dito, I before E, except after C. So, kapag after C, ang kasunod niyan ay E. Pero kapag hindi, I ang nauuna. So, in case of this, L siya. So, ang nauuna or ang susunod na ay I. Okay? Nauuna yung I sa E. Number 3, how do the level of performance of the respondent? So parang nasa statement of the problem to. How do the level? Ilang levels ba pinag-uusapan natin? Isa lang. Kaya ang gagamitin natin, does. Okay? How does the level of performance of the respondents
Okay, so sa statement of the problem ito. Number 4, is there a significance difference between? Okay, significance difference. It should be significant difference. Okay, check this out kasi nasa statement of the problem din to. Nai-encounter ko to actually. So, kino-correct na natin yan pag di-defend. Pero, mas maganda kasi hindi na makarating sa defense kasi nakakabawas ng points nyo to, ng grade nyo to kapag may mga mali-mali sa manuscript nyo. 5. The research utilized an adapted questionnaire. Adapted. So, letter A ba siya or letter O? Nag-adapt ka ng questionnaire. It should be letter O. Iba kasi yung meaning ng adapt na A at yung adopt na O. So, ang gamitin mo yung merong letter O. Okay? 6. The pre-test and post-test result revealed. Okay, ilang test po ang pinag-uusapan natin? Dalawa, di ba? Pre-test and post-test. Therefore, this should be results. Results. Dalawang uri ng resulta. Resulta ng pre-test at resulta ng post-test. Okay, so results. Number 7, according to Gagalang, reading is. So ito nai-encounter to usually sa introduction. Chapter 2, review of related literature and studies. Napakaraming author and year dyan. At kung minsan sa chapter 4, presentation, analysis, and interpretation of data. Okay? So, kapag ikinokonekta mo yung study mo, yung resulta doon sa ibang previously conducted study, so gumagamit ka ng author. Kapag may author, automatic, may year dapat yan. Okay? So, Gagalang 2020, don't forget the parentheses, and then there should be comma bago mo isunod yung word. According to Gagalang 2020, reading is, okay, so check your manuscript. Number 8, there was no significant differences. Singular ba to or plural? Okay, plural. So, bakit gumamit ng was? It should be were. There were no significant differences. Okay, kapag isa lang, difference lang, tsaka tayo gagamit ng was. Pero kung naka-plural to, gagamit tayo ng were. Marami to kasi ginagamit mo to sa iyong chapter 4 at saka sa chapter 5 when you are already presenting the results of your study. So, nasa chapter 4 yan, nasa chapter 5 yan. Number 9, based from the findings of the study. Okay, ano pong mali dyan, ma'am? Kasi karamihan ginagamit based from. It should be based on. Okay? Basta gagamitin mo to, laging on ang kasunod. Based on the findings of the study, based on the results of the study. Okay. Number 10, we found out that many students, okay, so yung usage of we, remember, naka-third person ang research. Okay? Tinuturo ng mga professors yan sa research na ang gagamitin ay third person. So, you should use the researchers or they, naka-third person. Okay? So, do not use we. Check your manuscript. Ako nakakatsamba ako madalas nito. Nasa chapter 1, introduction, may we yan. Nandun sa background, may we yan. Pagdating sa chapter 2, meron din. And then sa chapter 3, meron din. So, ang dami na nila, diba? Kapag ang dami nang aayusin dyan, at tapos red ball pen, red ink ang ginagamit ng panelist, nako, mamumula ang papel mo. Or kung hindi man, ma'am, kasi virtual na, ganun din, magko-comment sila, dadami ng dadami, so bababa ng bababa ang points mo dyan. Careful. Number 11, the table show that item 1, table, so ilan? Isa lang. Okay, it should be shows, singular, kasi isang table lang ang nagpapakita. So remember, kapag singular, naka-S form ang verb. Okay? Number 12, lecture rank first among the, okay, ilan ang pinag-uusapan natin? So, it's just one lecture. So, it's correct to use this one. Besides, it's tapos na, it's done already. So, lecture ranked first. Okay? Sa past form naman kasi, whether singular or plural yan, iisa lang ang past form nila. So, lecture ranked first among the, okay. 13, Valite study reported that.
Okay, gumagamit tayo nito sa chapter 2 or sa chapter 4 kapag ikinokonekta na natin. Okay, so valite study, it should be valites, so apostrophe S. And then don't forget the year. Laging pag may author, year ang kasunod. Valites 2019 study reported that. Okay. Number 14, Gagalang et al. 2020. So, may parenthesis siya. Ibig sabihin, ito ay sinasite mo yung author. At yung author, marami. Kaya ka gumagamit ng et al. Ang daming nagkakamali ito, believe me. So, ang dami kong pinupulot na et al. Kapag nag-i-edit ako, nagpa-finalize ng manuscript ng mga researcher. Ang dami-daming mali sa et al. So, once and for all, tamain nyo para et al. Pa lang, impressive na. Okay, ano pong tama, ma'am? Et al. Et al. Period. Ang period nasa al lang, wala sa et. Okay? Ibig sabihin nito, and others. Okay? Gagalang, and others, 2020. So, don't forget pala ito ha, yung comma. After the period, may comma yan. So, dito ang mali lang ito. Walang period dapat ang et. Al lang ang meron. So, check your manuscript. Surely, meron ka nito. Pakilang. Correct mo na yan. So, meron pa dito, for 3 or more authors, okay, ginagamit yung et al. So, et al by nature is plural. Do not substitute to one remaining author. Anong ibig sabihin? For example, 3 or more. Na-cite mo na yung dalawa, Gagalang, Valite, tapos nag-et al ka. Eh yung pala naman, isa lang naman ang kasunod nun. Gagalang, Valite, Bautista, halimbawa. So, after ni Valite, nag-et al ka. Eh, isa lang naman ang kasunod, si Bautista na lang. So, hindi mo na dapat i-et al yun. Might as well, sabihin mo na yung Bautista. Eh, ma'am, kailan po ginagamit yan? Mag-i-et al ka kapag marami pang kasunod na author. Okay? Number 15. Research by Gagalang and Valite 2019 corroborates. Okay, ano pong mali dyan, ma'am? Parang tama naman po. Dalawa yung author, tapos may year. Actually, ang mali dyan, kapag nasa text or nasa sentence, dapat ang ginagamit natin yung word na end. Hindi tayo gumagamit ng ampersand or yung symbol ng end. Okay? So, eto kasi ginagamit ito kapag nasa parentheses. Okay? Katulad nito, Gagalang and Valite 2019. Kapag nasa parentheses. Pero kapag nasa paragraph, nasa text, or nasa sentence, gagamit tayo ng word na end. A-N-D or spelled out. Hindi itong ampersand. Okay, take note of this. Ang daming nagkakamali dito. Nalilito sila kailan gagamitan yung end, kailan gagamitan yung ampersand. So, magandang maliwanag sa'yo to. Alam mo na pati, i-share mo sa kapwa mo researcher para tama ang gamit niya. Okay? Okay, alam mo na yung mga specific na mga itatama. So, gawin mo na siya. Pero wag mong kalimutan tong mga tips na to para talagang sure ka na lahat maaayos mo. Number 1, check or review your work for mistakes or lapses. Ma'am, ano po yung mga checkin dyan specifically? Okay, so ako 3 lang tinatandaan ko dyan eh. Content, grammar, mechanics. So, contents, tama ba yung mga data mo? Minsan nagkakamali yung mga numbers. Sa chapter 4, na-encounter ko yan. Halimbawa, dapat ay 14.89. Ang na-encode 40.89. Kasi pala may nagdikta. So, imbis na 14.89, ang naidikta ay 40.89. Iba yung 1.4 sa 4.0. So, be careful. Content yon. Dapat accurate yon. Grammar, ito yung mga pinag-usapan na nating grammar. Kapag ina-encode mo yan, may nagpupula dyan sa ilalim. So, checkin mo kasi ibig sabihin, may mali dyan. And then, mechanics. Tama ba yung spacing mo, indentation mo, spelling mo, punctuation. So, those items. Okay, even margin, checkin mo yan. So, under yan ng mechanics.
Number 2, use free editing apps. So, nakakatulong to kasi nasisimot yung mga mali sa preposition, capitalization, minor grammar. Pag free kasi medyo may limitation. Okay? Iba yung covered niya unlike kung naka-premium ka or nagbabayad ka sa editing app. Pero yung mga free app na yun, nakakatulong na yan para ma-filter yung mga mali. Okay? Number 3, consult a language editor. Okay, consult a language editor. So, might be you're thinking, tama na to. Actually, in the eyes of an expert, marami pang dapat itama dyan. At kapag kinorect na yan ng ma'am or ng sir, pakipasok mo yung corrections. Okay, kasi kahit i-correct yan, kung hindi mo naman ipapasok yung corrections, baliwala din. Napagod lang si ma'am or si sir. So, honor their, their work, honor their time and energy invested in your paper. Pag kinorekt na, pakipasok mo na talaga at simutin mo ng maayos. Okay? Number 4, ensure that your research paper is error-free. So, siguraduhin mo talaga. Kaya nga, pag nagsulat ka, wag mo agad pasa. Pasa na yan, tapos na yan. Nako. Quality, nako-compromise ang quality doon. So, siguraduhin mo, checkin mo. Maganda talaga yung may time pa. Kaya, alam mo yon yung kapag nirarush yung trabaho, alam na yon, alam na this. Kapag nirarush, meron at merong lapses dyan, meron at merong mali yan. So, kung may time pa, mas maganda na ma-check mo, ma-review mo, bago mo yan ipasa. Lalo na kapag graded ha, very careful tayo dapat. Kasi, alam natin yun ginagraduhan yan. So, kailangan katumbas niyan, quality at correct. Okay, nandun yung quality, high quality, at nandun yung correctness. Okay, so there we have it. Sana nakatulong sa'yo, sana nakaalalay sa'yo ang lesson video na to para ang research paper mo maayos na maayos. Okay, thank you so much guys. Don't forget to click like, subscribe, and tap the notification bell for more lesson uploads, practical tips, and anything educational. Have fun learning!